Hello, hello. May love siya. Tara, Mama Eden. Halika. Hmm? Wala lang. Haharap lang ako sa kan. Hindi ako kakanta. Mahina eh. Wala tayong wifi. Ikaw ang pag-asa, kesa sa'yo ang ligaya. Sa piling mo, sinta, di mo lang pagdurusan. Madilim na kahapon, di ko na alintana. Dahil sa'yo, sinta, buhay ko ay nagbago. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig. Giliw ko. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating Paano ba mag-gitara, Mama Eden? Ito ba? Ganito ba mag-gitara, guys? Ganito. aanhin ko ang buhay. Kunwari, magaling si Tres Hindi mag-gitara. ka kapiling. Hi, Sisi. May glow siya raw. Mabuti Kunwari lang to, Sisi. Magaling mag-gitara. Manaw, pag-ibig ka sa akin. Natatawa. Ano man ang mangyari, May glow siya raw, Sisi. kita Lately. iiwan. Paglalaban Ipaglalaban ko. ko ang pag-ibig mo. Walang signal si Tres, Sisi. Sisi, wala akong signal. Ay, wala akong ano. Nakaload lang ako. Wala akong wifi. Hanggang sa Hindi ako makadalaw sa may mga live ngayon. ating pag-ibig. Giliw ko. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig. Giliw ko. Hi, Michelle. May glow siya raw, Michelle. May ganyan ba si Tony? Hanggang sa dulo Wala eh. ng Walang ganito. ang ating pag-ibig. Nakalive ba yung tatay ko? Parang nag-pop up sa akin, nakalive siya. Hindi ko mapuntahan kasi yung CP ko na may load, isa lang. Kasi walang wifi ako dito. Wala ako sa bahay eh. Nasa ibang bahay na si Tres. Tapos na pala yun.
Walang ganito si Tony Mix Vlog. Walang pagitara si Tay. So, cellphone mo. Ako yan. Ang dami kong sleeping dala pero walang load. Thank you, Michelle. Sisi, dito na naman tayo. Ay natutuwag Kunwari, Sisi, nagigitara ako. tulad noon. Akala ko nawala ng babae. Mano-mano ah. Oo, Sisi, mano-mano na to. Ibinuhay Nahiya ka. ang Hulaan mo kung nasaan bahay ako, Sisi. Ayun. Aray, busog ka dito, tita. Ayan, si tita. Ayan, si tita. Nagigitara kami. Wala akong ngunit. Asan yun? dahil sa'yo. Yep, Punong-puno ng saya ngayon. Leah, bravo. May galawang sarap. Itulad noon. Diba? Magpapakit lang kami ni tita. Kasi, oh, sana all ko lang pala yung Salamat dates. mahal na dumating ka ngayon at ako ay Pahingi daw na. Pahingi din ang lipstick ko. magpagkailanman. Teka lang. Leah, Ma'am Leah, bravo. May galawang sarap. Ayan. Dikitan ko po yung bahay mo kasi di ba ako dikit sa iyo. Dito ako sa iyong upcoming premiere sa Road Trip from this t-shirt to. Yun. Teka lang po, ma'am ha. Dito muna ako sa samsakan muna kita. Teka lang, wait lang. Nang ako'y nag-isa noon. Sisi, wala akong wifi. Nag-load lang ako. Di ko alam Ayan, paano Sis Maribel, may galawang sarap. Ayan na, mayroon ka na pong moderator, ma'am. Leah, bravo. Ate Tres Maria, sino yung kaibigan? Sino? Yan, kaibigan din yan. Ito Lima Mikla. Hindi pa masyado. Kakaibigan rin pala. Narinig ba yung gusto? Itulad noon. Parating. Salamat mahal na dumating ka ngayon at ako ay Shouting mga folks. Ayan, thank you po, Ma'am Leia. magpagkailanman. Oo, si nasaan sila po? Hi, Tita Eden. Sabi ni Sisi Sky. Ikaw gitara, si Tita Eden ang kakanta. Oo, Sisi, rambangan lang to. Tapos na. Naka-recording lang to, Sisi. Nag-record ako doon sa bahay bago ako umalis. Kaya lang, walang playlist sa recording. Paano ba to lagyan? Sis Maribeth, maraming salamat. Please don't let this feeling BGCC, di pa tapos work. Pwede ma-off of duty. Ayan. Sige, Sisi. Ingat dyan. This is right. Right. I can Sakto see yung aking paa. what's mine now. Finding out what's true. Since Salamat po, Ma'am Leia. found you, Dikit na po ako doon sa ano mo, sa upcoming premiere mo. Nilike ko na po at saka dinikitan ko na. now I can take Yung paa ko talaga, oh. Takpan ko. I can see the Takpan ko ng mahaba kong light ano, skirt. as it comes up shining now, reaching out to touch you. I can feel so much since I found you. Looking through the eyes of love, and now I don't believe
Dikit na po ako sa iyo. beside me. Idikit ko rin po sa iyo si ano ko, si Tres Mix Vlog. Ayan. Habang nagpapakute tayo dito. Update lang si Tres, hindi makabuelo kasi wala sa bahay. Naka-load data lang. Feelings Looking through the eyes of love, and I don't believe, nangalay akyat. even in the storm of Ma'am Lia, andito ako sa Luxury. knowing you're beside me, I'm alright. Now I can take the time, I can see my life as it comes up shining down, reaching out to touch you. Sisi, How I Bianski. feel Vlog sa raw, so Sisi. much since I loved you. Salamat, Sisi Bianski. The eyes of love. Ayan, watching po ako, Ma'am Leia, sa iyong video. Hindi naka-playlist yung aking recording, kaya naman, kukuha-kuha lang tayo. Sis Bianski, thank you, Sisi. Di ko malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangako lang. Kahit nasaan ka man, malayo o malapit man, ang pag-ibig ko'y iyo lamang. Ikaw ang pangarap ko sa tuwina, lagi kang laman ng isip. Ikaw ang siyang tibok, yaring itin. Kahit na anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin. Wala akong ibang iibigin. Lulubog ang buwan at Thumbs up, Sisi Bianski, sa iyong upcoming premiere, How to Make Creamy Potato Toast. panahon. Thumbs up na pala ako dito. Ako'y Thumbs up na yung aking mail. sa'yo. Hindi ito mababago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Thank you everyone. Minamahal kita. Lagi kong hinahanap, yakap mong anong sarap, ang iyong mga mata nangungusap. Pag ika'y tabitin, lilimot ang sarili, sana'y huwag nang matapos ang gabi. Lulubog, lilitaw ang buwan. Still watching, Ma'am Leia Bravo, sa iyong luxury Lalakad ang rest. panahon.
minamahal kita. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy bang lalakad ang panahon. Dito magbabago, pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Mali ang aking taas. Minamahal kita. Still watching, Ma'am Leia. Hindi ko na sana pinapasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may Dito lang, host, kain po. Salamat po, Ma'am Leia, bravo. Thank you, thank you. ako'y ibig. Salamat po ng marami. Ikaw pala ang aatid sa puso ko. Sis Maribek, thank you, Sisi. Kaya ngayon laging gulong-gulo ang puso. Walang signal kasi yung wifi dito, kaya naka-data lang ako. Hindi ako maka-connect ng maraming phone. Kaya yung gamit ko, Sa tuwing ay isa lang. nababalisa. Kaya si Ma'am Leia Bravo muna yung aking pinapanood. Labis na umibig sa'yo hanggang kailan Update lang po ako mga sisi. Isang oras lang. Sa utos ng damdamin, para kang hangin, naghahirap ibigin. Sana'y unawain ang Sir Nidoy Remix, Miguel Sarap. Wait lang, sir. Bigyan kita ng jacket. nais kong malaman mo na iniibig kita. Ayan, meron ko na tong jacket. Ma'am. Ma'am to eh. Ma'am Nidoy Remix. Hi po, good evening. Good evening din po. Ayan, thank you. Hindi ko na sana pinapasdan ang iyong ganda, Wait ako, at pinagkatapat hindi ng na damo. pinansin pa Bawat bawat ngiti mo. ngiti mong may baliw. Salamat, Ma'am Nidoy. Dahil sa akala mo hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin naghahirap ibigin. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y balik. Ma'am Nidoy, monetize ka na dito sa ano mo, pero yung banana mo, 811 pa lang. Uy, sana all, no? Sis Arlene, Miguel shoutout, Sis Arlene, good evening. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Aray. Nais kong malaman Wow, ganda. Hindi, sige. Paano lang yan? Malakas lang yung filter. Kaya lang sis, problema ko, nasa ibang bahay ako sis.
Kaya lang naka-data lang ako, walang wifi, walang connection yung wifi dito. Mahina kapag gabi. Kaya hindi gumagana yung aking mga alagad. Sisi, KSA, Miguel Sarah, good evening. Ayan, nawala na yung recording ko. Ay, ito Sisi, oh, nag-aaral na naman ako mag-gitara. Kaya lang, wala pa akong nakukuhang tono. Wala akong net. Mahina yung wifi. Ayan, malapit na ako matapos dito kay Ma'am. Ano, ang daming insert para kay Ma'am Leia. Ah, ha, ha, ha. Hagdan, walang hagdan. Sisi. Paano pa maglagay ng hagdan pag ganito? Wala naman, di ba? Hindi ako nag-swipe. Kasi alam ko kasi hindi ka naman aakyat, kaya tinamad na ako magkanta-kanta din. Pakit lang tayo dito sa harap ng camera. Together with my auntie, si Eden Mix Vlog. Hello! Ito yung kumukha ko, oh. Eden Mix Vlog. Pero singkit ang mata niya, sa akin malaki. Ganon. Di ba? O, di ba? Singkit yung mata ni Tita, oh. Ako, ang laki ng mata ko. Hagdan daw? Walang hagdan. Sino yung nag-end na sila? Sila Ate ng Grace? Oo, bukas mag-swipe ka. Tampo agad. Ma'am Arlene, saan ka kabagalan? Auntie, ano ka po? No? Auntie, ano hapunan dyan? Ano? Tapos na kami kumain ng dinner. Ano? Sitong kawali. Umalis na ako kay Ate Ling kasi magla-live din ako kahit ano na, baseline na. Sabi ko kay Tita, mag-live tayo Tita, mag-cute lang tayo sa live. Kita lang tayo ng ating mapa ng Pilipinas. Yung mukha na maraming mapa ng Pilipinas. Tapos bago ako malis sa bahay kanina, CCKSA, nag-recording na ako para meron akong BGM dito. Kasi nga, tinatamad ako mag-SY kasi hindi ka naman umaakit eh. Lagi na lang ako nagsusulo sa taas. Si Sky din, gabi na akong ano sa, ano niya, trabaho. Paano ako? Pahuli na ako nag-comment. Bukas nga, isway ka kulit. Oo, mag-isway ako. Pero di ko sure kasi yung load, naka-load lang ko dito 60. Naka-load lang ako. Giga 60. Mahina yung wifi. Ang lapit sa kalsada, ang lakas ng ano ng mga sasakyan. Ayan. Tapos na, di ba? Paano maglagay ng playlist sa recording? Para kapag nag-ano ako, nag-sway ako, parang yung recording ko,